What's up mga Bisaya? 2, 1, go! Welcome back to our channel. If this is your first time, please like and subscribe. Thank you guys for watching. I hope you are having a beautiful Sunday afternoon. I've gathered my family because today we will cook a special dinner to celebrate our 700 subscribers! Special ang lulutuin natin ngayon. Mag-prepare tayo ng ginataang blue crabs in kalabasa sauce. Okay? So ang ingredients na ating gagamitin ay 1 kilong crab, 1 kilong blue crab. Bili lang natin sa palengke. Siyempre for our spices we have garlic, onions, ginger, bell pepper. Meron din tayong sibuyas dahon, and then we have of course kalabasa sauce, and also mais. Gagamitin naman natin Butter. Stir fry is butter. Dad, ito pa nung ulat. Ano sa man, Kakay, Miggy, Isra, gigutom na mo? Yes! Yes! Tara na, magluto na ta! Alright. Alright, ang una natin gagawin guys is prepare tayo ng ating kalabasa sauce. Butter yung gagawin nating medium panggisa. Okay, ang diskarte dito is while tinutunaw niya yung ating butter, ilagay na natin yung ating garlic kasi may tendency na masunog yung ating butter. Dad, baka may kay andang jokes. Pwede natin ilagay yung ating onions and then ginger. Lagyan natin ng konting bell pepper. Yung iba mamaya na pag ang toppings. Before natin ilagay yung ating crabs is soft na yung kalabasa. Ayan. Starchy kasi ito. Starchy content yung ating kalabasa. Yun yung magpapalapot. Takpan lang muna natin guys for about 3 to 5 minutes hanggang maging soft yung ating kalabasa. Okay, ayan guys, pwede na natin ihalo yung ating mais before maubos ni Imig at saka ni Musika. Okay? Uy, wala ko. Okay. Smile with a call. Alright, very good. Yung corn is niluto na natin kanina. Next nito guys is ihahalo na natin yung ating gata. Okay? Next crab. Kami nagutang sa mga crab. Milk. From here, pwede na nating timplahan ng asin. Konting asin lang. Siyempre, partner parate ng paminta is asin. Tuyo and suka together. Exactly. Cover lang natin ito ng saglit guys. 3 minutes. Thank you for supporting us. I love you all. Dad, atuloy ko ang papaya. Ayan guys, ready na to. Okay, pwede na. Kita mo ganun kalapot. Pwede na ibutang crab. Ganun, ito yung gusto nating texture na ma-achieve para dito natin i-steam yung ating crab. So Miggy, slowly, one by one, put in the crabs.
you so much sa nag-subscribe. Ayoko ka na yan. Alas 5 na ng hapon guys, nasa labas pa tayo. Kailangan natin balisan to kasi wala tayong ilaw dito sa labas. Backyard cooking tayo. Kaya ito na susunod mga on. Oo, di ba? Kapit naman eh. Ang gabi eh. Paano yung kanya dito sa ito? Thank you for subscribing for this. Kaya na natin yung ating mga garnishing. Yan oh. 5 minutes. We're done. Pwede na to guys. Mga una ta. Oh my God. The moment of... Nanay, fish light sa kuhan, mama. Ganyan siya kalapot guys. Hanap lamok ulit. Ma, off lotion, mabi. Ang cook. Guys, inabot tayo ng gabi. So, instead na sa labas tayo kakain, hindi kasi klaro sa lighting natin. So, papasok na natin to sa loob ng bahay, doon tayo kakain. Unsa pa niyong bilat guys, tara na mga nata. Okay guys. Mr. Kano, crab oh. Wow. Ah, ano sa sopa? Blue crab ni. Nagat ni. Ano say about the sauce? Yummy. Delicious. Do you feel na kalabasa? Wala. Do you feel na kalabasa no? Wala. Para masarap. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon. Nganong dili mula ang tide o ang surf kung isagol. Mula, nganong di na mula. Bakit hindi bubula ang tide at saka surf kung ihahalo? Ang pa ng isang ako. Ano? Ano siya bula? Yum. Yum. Wala tubig! What? Joke number 2. Dad, umalang kong kaot. Kung sa'y tawag, anong tawag? Sa tinapay na nakaupo. Tinapay na nakaupo. Paano yung galingkod? Kung sa'y tawag? Pansit! Very good! No, God! Congrats! Sit. Madamihan mong kain ng crab. That's it for today, guys. I hope you like the video. Please hit the like button. Subscribe to our channel and turn on the notification. Thank you guys for watching. On our way to our 800 subscriber. Hopefully we will see you next week. Have a blessed Sunday, everyone. God bless. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye.